Yung bike day ng mga pamangkin ko. Si Jasa din daw. Bigay naman. Bigay naman. Sabihin mo kay mama. Galing sila sa bukid. Excited eh. May ginamit agad. Di. Saan kayo galing? Sa bukid? Opo. Ano, maganda yung bike. Opo. Binigyan ko sila ng jersey. Salamat po dito. Palikod nga kayo, tingnan ko yung pangalan. Yun pero hindi ka kadya. Yung isa, yan yung kauna-unang jersey ko. Tagalingkupan ka na pala, Aki. Harap na. Tara, tignan natin yung bike nila. Trinks M100. Trinks M100 to. Yan size medium 17. Ang alloy niya 60-61. Medium size pala tong frame niya na 26ers. Yan 26ers. Uy, nakajak na to. Meron pa, nandito pa yung mga ibang sticker. Alright. Maalikabok na agad. Untapered pa siya. Tapos stock fork drinks. Saka ano siya, mechanical brake. Ito siya mechanical brake. Yun. Tapos shifter niya L2, A2. Yun. Ang kanyang tire Kenda. Ayan Kenda 26 by 1.95. Okay. Tapos naka 3 by 7. 3x7 siya. Tabak na agad galing sila sa bukid. Yan yung FD nya RD. Tapos ang kanyang freebies, itong bike light with horn. Saka may free helmet, saka bike lock. Ayun Ayun magtambal.
Okay, yan po yung binili ni Mama para sa mga apo niya. Springs N100. Mga kapadyak, binili ni Mama to ng 9.8. Hindi na niya ako nahintay kasi may pinuntan ako. Sasamahan ko sana siya eh. Pero okay naman to, nabili niya para sa mga apo niya. Okay na to. Springs M100. Manalo na yan. Sa halagang 9.8. Okay. Hanggang dito na lang yung video natin mga kapadyak. Pinasilip ko lang sa inyo yung bagong bike ng mga apo ni Ma'am. Okay. Thank you. God bless sa inyong lahat.